Teka, ano naman ang magandang nangyari sa buhay ni ninyo ni Allan? Sa buong buhay ni, ng pagsasama ninyo? Ay, ako naman, ang magandang nangyari naman, awa ng Diyos, kahit sabi ko, di ba, mahirap na ang naging buhay namin. Awa ng Diyos, itaguyod namin yung mga anak namin na nag-aral sila. At saka, awa ng Diyos, masasabi ko rin matalino yung mga anak ko. Saka proud ako. Kasi yung anak ko isa, naka-awa ng Diyos, nagtapos na rin siya ng XRL. Yung pangalawa, awa ng Diyos, malapit naman siyang magtapos ng nursing. Tsaka naging responsible yung mga anak ko naman, dahil nakikita nila na we're responsible naman sa pagtaguyod sa kanila. Oh, siyempre, wala silang ganyang pangangatawan kung hindi kayo ano talaga, di ba? Responsable sa mga anak ninyo. Hindi naman sa pinag-iibang talaga. Nakita ko naman ang nagsumikap yung mga anak namin. Oh, at saka nagsumikap din kayo ni Allan. Yan ang pinakamagandang ginawa ninyo para sa pamilya ninyo, yung hindi sila magutom at mabili nila yung gusto nila, di ba? Oo naman. Isa, at saka minulat namin ng simpleng buhay yung mga anak namin. Oo. At saka makikita nila, sabi ko, magsumikap kayo mag-aral, sabi ko, wala na kaming pamamana sa inyo. Oo. Saka para sa inyo rin yan, balang araw, magtagumpay din kayo, sabi ko. Kaya salamat sa Diyos, at maganda ang nakita nila sa aming dalawa. Nakita nila kayo. Alam nila yan, alam nila yung, nakikita nila yung ano yung ginagawa ninyo, kaya pag may itinanim ka nga, eka nga nila, meron ka rin aanihin. Pagka maganda ang ginawa mo sa mga anak mo, maganda rin yung igaganti sa'yo. Oo. O, diba? Tsaka si Allan, ang alam ko, tahimik lang yan, pero may gumagawa yan. Oo, kita mo, pagka halimbawa may kulang sa inyo, kailangan yung pambayad ng kuryente, ganyan, pambayad sa school, nagugulat ka na lang biglang may nilalabas. Kaya huwag kang magtatampo kung minsan hindi ka binibigyan ng kita niya. Alam ko naman na ano na kaya niya ginagawa 'yon para makapag-ipon siya. Kasi ikaw yung kita mo sa tindahan mo, sa gulayan mo, tama lang 'yon na pambayad mo rin sa mga utang mo. At saka pagkain ninyo araw-araw at yung iba pang gastos na rin. Kaya yung kita ni Allan, pang ano na lang niya yun, pang suporta yun. Kaya wag sasama ang loob mo kung bakit hindi ka naabutan minsan. Ako naman, nung na talagang masakit ang loob ko, sabi ko, ano kaya ang naging role ko? Sabi ko, yun pala, nagtatabi rin. Sabi niya, saan ba pupunta ang makita ko kung hindi ko para sa pamilya? Ganon, sabi niya. Sabi ko, may tutulong din ito. Sabi ko. Oo. Kaya, awa ng Diyos. Salamat sa Diyos na bili. Kahit sabi ko, walang pagmamahal na naganap noong kami. Ayun pala, yun talagang binili sa akin ng Panginoon. Dahil talagang hiningi ko siya na bibigyan niya ako ng partner na walang bisyo. Baga marami rin pagsulok sa buhay natin dalawa. At saka huwag kang mag-alala. Kasi ang kagandahan ng loob ng isang tao, hindi nakikita yan sa panglabas. Kung ang akala mo, si Allan, ganyan, pero ganun talaga. Oo, mabait si Allan, bilib ako sa kanya. Sabi nga ni Tatay, kahit minsan ko lang siya nakita. Sa totoo lang ha, first time ko palang makita si Allan nung ano, wala nang sumunod kailan kaya. Pero darating din ang araw, makikita-kita rin tayo. Ay, sabi ko, akala ko hindi niya ako mahal, yun po na pinaglalabot pa. Oo, di ba? Kung hindi kanya mahal, hindi nung ano nung muntik nang pasukin ang bahay niyo, hindi kayo pagtatanggol, di ba? Siya yung nasa pintuan para mag-abang, di ba? Saka pag may problema ako, kahit napapasubo ako, tatanggol pa rin niya ako. Oo, di ba? Di mahal ka. Sabi niya sa akin, akala mo ba wala akong kuhan sa iyo? Wala akong ginagawa, sabi niya. Pero hindi mo ba alam na pinagtatanggol din kita? Oh. Ay, teka pala.
Sa mga anak mo, ano, sino yung, ano talaga, yung, ano man tawag doon? Yung Irresponsable. pinaka-responsable sa kanilang pag-aaral. Sa akin Sa naman si nakikita Ria, mo, nakikita ko naman ang pagsigap ng anak ko yun. oo. Sana nga Minsan, minsan, makatapos siya oo, para sabi ko sa makatulong akin. sa iyo. Kasi kahit ganun na makakwal, masungit na nga yung anak ko yun. Akala ko hindi niya ako mahal. Yung pag alam mo, sabi niya sa akin, alam mo ma, sabi niya sa akin, para ma-enjoy mo ang buhay mo, ingatan mo yung sarili mo, yung huwag mong pabayaan yung sarili mo, sabi niya sa akin. At pagtanda mo, ma-enjoy mo yung, ma-enjoy mo rin ang kwan, mga, malay mo kung, Pinaghirapan mo oo, yung sa kanila. malay mo kung Oh. maganda na ang buhay ko, o buhay namin mga anak mo. E Mm-mm. siyempre, ma-enjoy mo rin, makakapunta ka, kung halimbawa, mag-abroad ako, sabi niya. Kasi, ang gusto niya, pag nakatapos na mag-abroad siya, eh kung gusto kitang Oh, kunin, di mangyayari yun. walang kwan, malakit na kwan, nasabi mo may sakit kang kwan, malubha, kaya dapat ingatan mo yung sarili mo, sabi niya sa akin. Tingnan mo yung kinakain mo, sabi niya sa akin. Baka naman matas ang kwan niyan, sabi niya sa akin. Kasi matas ng uric acid ko, pati yung pagkain ko, sinasabi niya. Tapos pinamot, pagkasabi ko, titingin niya ang blood pressure ko, sabi niya kasi may problema ko siya sa kwan gamit. Sinasinga siya, kompleto yung mga kit niya. Tingnan niya yung blood pressure ko kung mataas. Ay, sabi ko, ay, okay naman tong anak ko pala. Ano naman si Flory May sa mga anak mo? Si Flory May naman, yan naman eh. Ay, naku, nagtatanggihin ako yan. Kahit nung, gaya nung kwan, andun na sa akin. Talagang masasabi ko na kwan, talagang ano ba yun? Parang ang ginawa niya sa akin eh, hindi naman pag maltrato yung labis-labis na kakuan, parang kinuan ako. Awa sa Diyos, pinagtanggol ako, hindi ako pinabayaan yung mga anak ko. Tapos sila parang nangalala at nag-advise sa akin. Oh, mabait Saka sila. yung tatay niya, yung nung nag-usap-usap kami, alam naman niya ang kwan talaga. Tsaka nakikita ko yung mga kasama ko sa palengke. Nakita nila yung talagang pangyayari. Alam mo yung kwan yung nagkinasokaso niya ako yung taong yun. Hindi ako naghirap na nagharap ng witness ko. Sila ang nagbontaryo. Mga anak mo. Oo, tsaka yung mga anak ko talagang pinagtanggol ako yung si Floron niya talagang hindi niya ako pinabayaan yung anak ko. Tama yun. Yan ang mga anak. Diba? Sabi ko naman, kahit anong kasunungaling na ginawa niya sa akin yun, alam ng Diyos talaga. Alam ng Diyos ang kwan, totoo. Ay, Kaya oo. pinasa Diyos ko na lang, kung anong Oo. mangyaring ganun, pinasa Diyos ko na yun. Eh, si John Ray naman, ano siya sa pamilya ninyo? Yung anak ko naman si Yondray. Si Yondray naman, okay naman siya. Kahit alam mong kabataan, maraming pagsubok. Sabi niya, na-trauma daw noon, kaya minsan muntik na. Ang pagsubok naman sa akin yung anak kong yung muntik na napabayaan yung pag-aaral niya. Ang dami yung na-trauma daw siya yung dahil sa COVID-COVID na yan. Pero kwan din niya na mabait din yan. Alam mo, napaglalaba ko yan, siyang kwan, tagalaba, hindi na ako Oh, nagpapalaban di ng kwan. ba? Kasi hindi ako Oo. naman sa palengke, di siyempre marami, busy Ang ako. ano lang Busy kasi, akong nanay talaga. ang masasabi ko lang sa mga anak mo, hindi lahat-lahat ng ano ba ng ano bang tawag nito? Hindi yung sa pangaral ba? Halimbawa, nagalit ka sa kanila, hindi 'yun ang tamang paraan para disiplinahin sila. Pangaralan mo sila. Noon na, Oo. parang hindi ko rin naiintindihan yung mga anak ko noon. Ako, Kasi hindi ako ganun. pag na-stress na ako, nag-rise yung dugo ko, ay na, kung hindi pala yung tama yun. Hindi ako Hindi pinagalitan, mamaya, yun pala, hindi mo alam na kung na hindi sila. nakukuha sa pagalit. Nasa pakikiusap yan. Maririnig nila. Ako, yun ang sistema ko eh. Sasabihan ko sila. Pero pag hindi sila nakinig, sabi ko, oh, pag di kayo nakinig, bahala kayo. Sabi ko.
Basta sinasabi ko yung ayaw ko sa inyo. Di ba? Yun naman sa akin, sinasabi ko ngayon kan, yung paulit-ulit, alam mo mga bata, yung pala dapat intindihin sila kasi mga bata pa sila. Oo. Kasi sa sobrang kan, ayun pala, ang maliit pala sa magulang, yung sobrang pagod mo na sa trabaho. Hindi mo na namamalayan na napapabayaan mo na sila. Parang yung pati na yung pag-advise mo na sa kanila. Pero sa iba kung pala yung kwan. Oo. Pero pag matalino ang isang bata, maiintindihan nila kung bakit ganun. Oh, maunawaan kanila. Kaya si Mama hindi kami nasikaso dahil siyempre sa sobrang sipag niya para lang may pagkain basta kanila. Gusto nila kung ano man yung gusto nila makakain nila. Oh. Paano kung ang nanay nila eh tamad? Oh. Wala na, 'di ba? Kaya sana maunawaan nila. Kinukuwento ko nga yung buhay ng mga kasi sa atin naman iba-iba ang kwento ng buhay natin. Oo, siyempre. Kaya sabi ko, kinukuwento ko nga yung mga pinsan nila. Sila, mahirap sila noon. Mas mahirap pa ang buhay nila sa inyo. Sabi ko. Pero ngayon, maganda ng buhay nila. Kasi nagsumikap sila. Tsaka nag-inspirasyon nila yung kahirapan. Oo, tama yun. Teka, ngayon naman si Ellen. Sino naman si Ellen sa inyo? Si Ellen naman. Okay naman yung anak kong yun. Kaya lang, tahimik yan. Pero nakikita ko responsible naman siya. Kasi ang yun na may pangarap din yung anak kong yun, maging kwanda, ano ba yun? Yung ang gusto niya tourism daw. Walang imposible kasi unang-una sa inyo naandyan yung mga malalaking universidad. Pwedeng lakarin, di ba? Sabi ko sa kanya, gusto mo sa private din anak kasi private yung mga kapatid niya sa St. Mary's University yung kapatid niya. Sabi ko, kung niya sabi niya, hindi naman, depende na sa school yan. Ang magulang kasi, ang magulang naman kasi, di ba mga kanika? Ang magulang naman kasi kahit na ipangutang yung anak, makapag-aral lang, lalo na kung matalino, di ba? Kaya yung anak ko, saka, siyempre, sayang din naman. Scholar nga kasi, kung siya, first honor nga yung isa noon, di libre ang pag-aaral niya. Yung isa naman. Namintin niya. Yung college, namintin naman yung anak ko. Buti naman. Kaya sabi ko, kuhan, ikaw baka naman, kuhan, nagsiselos ka na dyan ka sa public mag-aral. Sabi. Ay naku ma, sabi niya sa akin. Kahit saan parang kung talagang mag-aral ka, sabi niya sa akin. Tama yun. Nagulat nga ako. Matalino. Kaya sabi ko, anong gusto mo sa public o sa private? Ito na lang sa public. Libre pa nga. Saka sa pag ko na ma, pag college ako, di doon ka nang gagastos, sabi niya sa akin. Si ano naman, yung bunsong lalaki? Si Jarwin. May pangarap din yun. Yung anak kong yun, may pag-hyper kasi. Kaya sabi ko, pero kung nakakasunod naman yun, awan ang hindi ko problema yung anak kong yun. Ang masasabi ko lang, huwag niyong sinasaktan at saka sinisigaw-sigawan. Oo, yun ang ayaw niya. Kaya sabi ko yung mga kapatid niya, huwag niyong, kasi hyper ang nga. Sabi ko, huwag niyong kuhan, ang maumuhin lang ninyo yung kapatid niyo. Maswerte nga kayo at hindi yung ibang bata nga dyan, naglalakad na lang sa kung saan, sa lansangan. Yan, nakapagkatrabaho sa bahay. Nautusan niyo, ay nako, pulido yung paglinis niya sa bahay. Tapos na pag kuha nagkatrabaho ka pag nag si kuya niya pag nagwasing yung si Junre nagka-dryer na yan. Pag halimbawa si kuya niya nag-dryer siya ang nagsasampay sa kwan. Kaya awarang din sabi ko. Narinig niya yung panalangin ko. Diyos ko, nagkulang ako sana kung ito sana. Pero awarang Diyos naman. Ngayon matanong nga kita, ano naman ang moral lesson na dapat na sundan ng mga kabataan sa iyong kwento ng buhay? Ay, sa akin naman, sa kahirapan ng buhay, nakikita yung mga anak ko. Naging responsible sila. Naging responsible sila sa pag-aaral nila. Yung kahirapan naman, naging inspirasyon yung mga anak ko naman. Para
matuparin mo yung matupad yung mga pangarap nila. Oo, hindi talaga hadlang yung kahirapan para lang hindi makatapos sa pag-aaral, di ba? Kasi nakikita nila yung tatay nila. Mm-mm. Pero nagsipag naman yun, nagkakarga naman sa palimpiya. Diba? Bibihira kang makakita ng ganyang asawa ngayon. Oo. Kay niya. Ano lang, kay, ano pangalan ni Allan lang. Karga naman sa palimpiya. Oo, karga. Awa ng Diyos naman, di naman kami kinabayaan. Oo, oh, tama diba? Mm-mm. Okay guys, hanggang dito na lamang at sana nagustuhan nyo ang kwento ng buhay ng bunso kong kapatid sa NuevaViscaya. Bye-bye!